Eto mga kaaksyon, kaawa-awa ang ginawa sa isang aso sa Daraga Albay. Reklamo ni Prince Labog, umuwi siyang nadatnan na lamang niya na duguan na ang kanyang alagang aso na si Makmak. At nalaman na lamang niyang pinutulan na ng ari ito dahil lamang sa nakita raw itong nakikipagtalik sa kapwa-aso. At ang tinuturing sospek ay ang kanilang kapitbahay na isang retired army. Kaya naman ora mismong nagpadala ng panawagan si Prince sa ating programa. Panoorin po natin ito. Tawagan po ako sa Tabang Ora mismo na makamit ang hustisya para sa sinapit ng halaga kong si Makmak. Dahil po si Makmak ay intentional na pinutulan ng ari itong nakaraan lamang kong January 17. Pag-uwi ko po around 5 PM, nakita ko na lamang po lahat ng bakas ng dugo ni Makmak na nagkalat po. Tapos natagpuan namin si Makmak nangihina sa gilid dahil sa sakit ng nararamdaman niya. Kung may galit po kayo sa alaga namin, sana binugaw niyo na lamang po sinaway. Hindi naman po kailangan umantong sa pagpuso ng ari. Dahil kahit sa anggulo niyo po tignan, mali po talaga yung nangyari. Yan mga kaaksyon ang panawagan ng may-ari ng asong pinutulan ng ari. Kaya naman ngayon mga kaaksyon, makakasama natin ito mismong nagre-reklamong si Prince. Magandang hapon sa iyo, Prince. Magandang hapon din Okay, po. kumusta ngayon yung sitwasyon nitong alaga niyo pong aso? Bali ngayon po ma'am, okay na po si Makmak na dala naman po namin agad sa vet. Actually ma'am, pag umuwi ako galing sa school o kaya pag galing po ako sa tindahan, sila po agad yung sumasalubong sa akin, tapos parang yung lahat ng pagod ko napapawi po lahat. So sino ba itong kapitbahay nyo na tinuturo mong suspect na pumutol ng ari nitong si Makmak? Po, hindi ko po nakita talaga yung actual po na nangyari talaga. Kasi pag-uwi ko nga po, yun na po. Ang ginawa ko po, nagtanong-tanong po ako, nag-research po kung ano pong nangyari. Tinuturo po daw yung kapitbahay po namin. Pero gusto ko pa din pong mapatunayan siya po talaga po. O pinangalanan ba nitong mga nakausap mo kung sino itong may gawa dito sa alagang mong aso na pagpuputol ng ari nito? Yes po ma'am, pinangalanan. Okay, pinangalanan. Sino ito? Bali ngayon po, hindi pa daw po pwedeng sabihin kasi gaano pa po sa investigation. Kasi po yung apo po nung retired personnel, sinabi po dun sa helper namin na si lolo po yung gumawa nun. Meaning to say po, tinuturo niya po yung lolo niya. Okay. So, ilang taon na ba itong retired PNP personnel na ito? Mga 70 plus na po. So senior citizen na. Sa pagsasaliksik mo, ano ba yung ginamit pagputol dito sa ari ng aso? Based po sa veterinarian, parang gunting daw po yung ginamit kasi malinis po yung pakakat nung penis talaga nung alaga ko, mami. Okay, so Intentional po talaga kasi kung sinundang po yun, kung inaano lang sana may ibang sugat. sinadya. Ito bang aso mo ay mabait? Yes po, ma'am. Hindi Mabait. siya yung pag nilapitan ng tao, talagang maamo itong aso mo. Yes po, ma'am. Okay. Ito bang retired army na ito, talagang kilala sa lugar nyo na iba yung ugali, matapang, palaway. Matapang lang po, ma'am. Hindi naman po siya yung palaway or ano. Pero sa tingin mo, bakit ganun na lang yung labis na galit nitong ex-army nito sa alagang aso nyo? Yun nga din po yung hindi ko maintindihan, ma'am. Kasi okay naman po kami. Pag nagkikita po kami, nagngingitian po kami. Wala Pero naman alam po ba sa nitong ex-army na ito ay aso ninyo? Yes po, ma'am. Palagi niya po nakikita. Kasi nandun lang naman po. Magkatabi lang naman po. Ayun, so ibig sabihin, wala siyang iniisip kung sino yung may-ari ng asong ito, basta ginawa niya lang yon. Yes po, ma'am. Pero nai-report niyo ba ito sa otoridad, itong pangyayaring ito sa tungkol sa aso? Bali ngayon po, ginagawang na po ng report. Dahil sa reklamong ito mga kaaksyon, personal din natin ngayon na inimbitahan si Ma'am Ednalyn Cristo, ang head volunteer ng Tabaco Animal Rescue.